Hello guys! Welcome muli sa akin channel. Sa video ito, tayo ay magpapalit ng stabilizer link, no? Yung end link ng nakakabit sa sway bar at sa strut. Okay? So, suspension DIY job ngayon tayo guys, no? So, ang papalitan natin ay stabilizer link ng Honda City 2016 na ito, na pag-aari ng aking kaibigan na si Rico. Okay? So, ang stabilizer link, dalawa yan. Isa sa driver side, isa sa passenger side. Okay? So, papalitan natin yung both side. Okay guys? So, bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo sa aking channel. Okay guys, so naka-lift na ang ating sasakyan, no, using our jack stands. Kung hindi nyo alam paano mag-lift na sasakyan, galagay ako ng link sa ating cards tsaka sa ating description, okay? So pakita ko sa inyo ang ating suspension. Yan, ito ang ating suspension. So pakita ko sa inyo yung sway bar na tinatawag, no? Yung sway bar o yung tinatawag na anti-roll bar din. Yan yon. Ang purpose na para maiwasan yung sobrang body roll, no? Tapos ito yung stabilizer link. Yan. So makita nyo, kaya natin papalitan yan dahil maalog na siya, no? Maalog-alog siya. Meron na siyang play. Okay? Tingnan natin yung kabila. Kasi pag nagpalit kayo guys ng stabilizer link, dalawa yan lagi. Isang set, no? Ito, grabe ang sayaw nito eh. Grabe ang play nito. Talagang mauga siya. Kaya yung driver pagka nagda-drive siya, meron siyang naririnig pagka lumiliko. At hindi rin pantay yung kamot ng gulong. Yan, no? 'Di ba? Grabe. Palitin na ganyan, no? Pagka ganyan ng inyong stabilizer link, palitin na. So, nilagyan ko na ito ng WD-40 kagabi, no? Overnight na yan. Para hindi tayo mahirapan na buksan yan, ano? So, isusok natin siya ng penetrating fluid para lumuwag siya. Hindi siya mahirap buksan. Lalo na dito sa ilalim, naku, napaka-tight ang space, no? Yan. So, pakita ko sa inyo yung sa Hyundai Accent ko. Try ko na ipakita sa inyo, no, kung makikita sa camera, pero ganito lang kasi yung pinakaliko niya eh, pinaka full turn ng gulong. Kung makikita ninyo yung stabilizer bar, stabilizer link, ayan, no. Yan. So parehas lang dun sa Honda kasi front wheel drive ito. Try ko guys, no. Oh, wala siyang play, no, matigas siya. Yan, dapat ganyan ang stabilizer link ng sasakyan ninyo. Pero pagka umuuga siya, palitin na yun guys, no? Palitin na siya. Okay guys, ito ang mga kailangan natin sa job na ito. WD-40 penetrating fluid para sa mga nuts na tatanggalin natin, no? Hindi tayo mahirapan. Kailangan din natin pangtanggal ng gulong. Yan, deep socket na may breaker bar. Siyempre, kailangan din natin ng 14mm na socket para sa ating bagong stabilizer link mamaya, no? Baka kailangan na natin yan. At ganun din, kung may socket, meron siyang extension bar. Yan, itong maliit na ito. Kailangan din natin ng torque wrench, no? Para mamaya, para mailak natin ng mabuti ng yung mga nuts, no? Kailangan din natin tong 14mm na flower wrench at ng torque screw. Yan, yung hex ball point na parang Allen wrench, no? Yan, torque screw ang tawag dyan. At ito yung bago nating stabilizer link, no? Ang brand niyan ay 555, no? Japan. Yan. So, wala akong makitang ibang brand na stabilizer link para sa Honda City. So, ito lang yung nakikita ko online, no? Yan. So, yan yung mga kailangan natin guys para sa DIY job
na ito. Okay guys, nandito tayo sa ilalim ng driver side, no? So tanggalin natin itong stabilizer link using 14mm na conventional wrench, flower type, no? So kailangan natin ng torque screw. So makita ninyo yung nut, no? Yan, meron siyang kabitan ng torque screw. Lalagay nyo yung torque screw dyan. Kung wala kayong torque screw, Allen wrench pwede. Yan. So hindi nyo mabubuksan yung nut na yan kung binubuksan nyo lang yung nut. Kailangan nyo ng torque screw para pigilan yung screw na umikot, no? Yan. So kailangan nyo ng torque screw para matanggal natin yung stabilizer link. Okay? So wala akong ratchet, no? So conventional wrench lang ang gagamitin ko dito. Okay? So buksan na natin. So pipigilan nyo lang, no? Pipigilan nyo lang using yung torque screw. Yan. Tapos counterclockwise yung wrench para pabukas, no? Yan. So ganyan lang. So kailangan lang ng tiyaga, no? Madali na lang siyang nabuksan kasi nilagyan natin ng penetrating fluid, no? Kaya hindi tayo nahirapan magbukas. Kaya wag niyong kakalimutan na sprayan siya ng WD-40 overnight para madaling buksan. So yan, no? So kailangan lang ng tiyaga. Pag tiyaga may nilaga, sabi nga nila. Yan. So yung baba naman. Lapit na. Yan. So, tanggalan natin yung stabilizer link. So, yung mga nuts, kailangan natin yan, ano? Dun sa bagong stabilizer link natin. Yan. So, ito yung lumang stabilizer link. So, ganun lang magtanggal. No, guys, no? Napakasimple lang, no? Kayang-kaya ninyo yan. Kung may problema yung stabilizer link nyo, no? Tanggal na yung goma, yung mga bushing, no? Yan. So, pwede nang kayo magtanggal niyan. Okay guys, so ito yung bago nating stabilizer link. At yung nasa baba, yun yung luma, ano. Yan. So, i-compare natin, ha. Kung parehas. Yan. So, parehas naman siya. No? Pagka magpapalit kayo ng mga parts ng sasakyan, kailangan ko-compare nyo lagi, no? Dun sa bago, tsaka sa luma. Okay? Para yung nabili yung parts, no? OEM man o hindi, kailangan the same yan, no? So the same length siya, no? Parehas na parehas actually, oh. Pero bago natin install, guys, no? Lagyan muna natin siya ng thread locker, okay? Okay, guys, so lagyan natin siya ng thread locker, no? Yan, medium strength, removable to, guys, no? Lagyan lang natin ng konti itong thread. Tsaka dun sa kabilang side. Yan, kaunti lang. Ang purpose niyan, guys, para hindi siya mag-vibrate, no? Tsaka hindi agad ma-loose yung nut. Okay?
So mahigpit guys, no? Pero kaya naman ito. Yan, tiyagain lang. Okay? So sa baba naman ng higpitan natin. Same procedure lang, gamit kayo ng torque screw clockwise para paigpit. So mamaya gagamitan natin yan ng torque wrench, no? 65 foot-pounds. Okay na ang driver side stabilizer link natin, matibay. Okay na okay, ano. So gawin natin yung kabila, ano. We are done. Check na lang natin. Ayos. Walang play. Okay na okay. Alright. Tapos na tayo magkabit ng stabilizer link ng Honda City na ito. Naikabit na rin natin yung gulong. At sigurado ako na okay na ulit ang steering ng Honda na ito. Okay? So, ganun lang magkabit ng stabilizer link ng front wheel drive na sasakyan, ano? So kahit na hindi Honda City ang inyong sasakyan, for example Toyota Vios or Hyundai Accent, no? Parehas lang yan ng stabilizer link, okay? Parehas lang ng procedure ng pagtanggal at pagkabit. So kung nagustuhan niyo ng video ito, pakisuhin na i-like ito, mag-subscribe kayo at click yung bell icon, no? Salamat!